Good morning! Nandito ako ngayon sa Endaran Colleges dito sa Fort Bonifacio. And I'm here to attend the equipped workshop para sa mga wedding coordinators, para sa mga suppliers like that. So may pa-name tag na tayo dyan ngayon mga besh. Ako po ay si Queeny of Hearts. So hindi pa nagsastart kasi yung workshop. Medyo na-late lang ng very light. I'm really excited to learn from one of the best kasi the organizers for equipped workshop is yung mga kilala na talaga sa wedding industry. So I'm really excited to learn from them. And yun guys, I think pasimula na yung aming workshop. Ako ibabalik na doon sa hall. So yeah, stay tuned at I'm sure marami tayong matututunan dito. I'll update you. Good morning, magandang umaga po. I'm Darlene, and yes, maraming salamat po for trusting us enough to join us in this endeavor. It's not just a workshop, I think it's a full endeavor. There, so SMA Weddings and Beyond, we have MCC Events, we have Events by Tofi, and we have Red Sarmiento Event Planners and Coordinators. And last po, ayan, ako naman, the wedding tip sheet. And I also MC. Sino may event kahapon? Ay, di ba rin? Wow, event. Ramdam ko mamaya mga nanto. May event si Sir Joe. Okay. And thank you so much guys for coming. Tapos na, bye! Lumipat ang bagyo! Yay! Nanalo kami sa Getting to Know You game. Thank you so much, Red and Sophie, for the energy. Actually, nag-take note ako kasi hindi ako nag-breakfast. Si Sir Jong pala, say hi to my vlog. And Events by Neri. Yeah, Events by Neri from Pangasinan. Ayan sila. Ang layo ng pinanggalingan nila. Yeah. So, after nitong snack time namin, ay pupunta kami sa likod ng mga kurtina na yan. If you can see. Ayan, may mga nakadrift dyan. Sa likod na yan, sa likod ng mga kurtina, dyan. Bali, 4 corners yan. Ayan. May mga ano dyan. Parang dyan kami magbe-breakout session. So ngayon ay pupunta na tayo sa breakout session. Dito tayo sa isang corner na kasama ang mga lead. We will be talking about the business side of this. Tada! Hi everyone! Hello everyone! Say hi to my vlog! Yeah, vlogging is live. So I'm just here to vlog, to document this. I'm sorry. Okay. Again po. My name is Queenie. I'm from Just For You Events. Bago pa lang din kami dito sa wedding industry. So I'm just very happy to be here and to learn things from one of the best. From the best na nandito nag-organize. Thank you very much and please subscribe to my channel! Okay, hi! Taga-Pasay po. Pasay, wow. So yeah, so tapos na kami sa aming first part ng aming workshop. Kasi kami nanalo kanina sa Getting to Know You game. Kami ay magpapalunch. Hi! Say hi to my vlog! Subscribe to you guys, ha? So, magla-lunch na kami. Ayan o, nagpumukha. Yes, hi! Hello! Newfound friend! Ito naman si Miss Rosemary. Yeah, pero Siya usually kilala nila ako as Happy. Yeah. Siya naman yung may-ari ng Happy Hearts. Yeah. Right? Yeah. Tapos, may advocacy kasi sila na they support cancer patients, Yeah, right? exactly. Yeah. So, yung mga, ano nila, yung mga kita. yung proceeds. Beneficiaries. Yeah, may beneficiaries sila sa kanilang mga gigs. Yeah. Mga Pero, ganyan. So,
like what I said kanina, hindi ko siya sinasabi for the client. Yes, Kasi yes. mukha siyang ginagamit ko yung mga bata and the Yeah. ano. So dito ko lang siya sinare. Actually sa vlog niya. Sa vlog ko lang. Exclusive! So sa mga clients ni Ma'am Happy, Thank nakakatulong you so po kayo. much. Yeah. Kasama rin sila minsan sa outreach right after. Ay, very good. So, So, sabi ko sa client, ano na lang, pagpatapos na yung aming transaction. Oo, kapag nakapirma na and everything. Oo, So they're and not, para hindi sila pumirma, para lang, Because of the kids, yeah. But of course, we put it on our page, yung mga pictures ng kids, like that. Very nice. Yeah. On February, wow! Ay, go. On February, meron kami, kasi before August 21, nagkaroon kami ng co-suppliers ng mga nakatatrabaho na namin, ng mga outreach doon sa mga cancer patients. And this February, I put up also the outreach event for the cancer patients. At ang magiging business talaga is mga co-suppliers. For free naman siya. Very good. Kasi thank you agad dun sa sponsor na hindi ko marapatan sabihin. Oo, Siya yung sige. nag-sponsor ng OOTD ng mga bata. Kasi ang concept na ginawa namin is fashion show. So yung mga batang may mga wigs sila that day. Oh, nice. So mag-fashion show kami ng Very mga. nice. February, Ay, anong invited date kayo yun? ah. Anong date Wala yun? pa kami specific Baka date pwede kasi i-vlog. wala pa kami. Oo naman, sure, wala namang problema. Sige, sige. Pero sa mga nilang actually na-upload Oo, for yeah, Inspire. yeah. Yes, Hindi yes, for yes. using them, but for Inspire also. Exactly. Thank you, Miss Happy. Oh, ito ba, guys? Thank you. Thank you. Enjoy your meal. Yes, si Ma'am Neri and si Ma'am Princess. Yes. And Events by Larry from Pangasinan. Princess Anne, catering, an event service. ay, oo nga. Oy, may yes, hindi kami naka-crew meal ngayon. Ayan, ang aming food, may salad, and dessert. Let's eat. Times that may change. Yung 10 nagiging 12. Yung 12 nagiging 14. Yung 2 nagiging 3. So, wag naman magpakabayani ang cohort dahil yung lunch ko na lang po ang kainin. Diba? Pila na daw. Ayaw kaya? Lutang na, bes. Kasalanan mo yan. Kunan kita, Ma'am. Maling option. Kailangan na pwede ba? Siguro naman may biscuit ka. Hindi ka mamamatay kung nakadalawang skyflakes ka. Na, itawid mo yung gutom mo. Kung meron kang itatawid sa araw na yun, yung gutom mo lang. Para pagbigyan ang mas mahalaga. Ano, sinisa, binalik ko kay ganito. Tapos i-describe na lang, yung mahaba buhok, yung nakaganito, yung nakaputi, yung Diyos ko, ibabae ho sa Valiente Drive yan din ito. Kaya niyang kasama. So, get the exact information para hindi kayo nagtuturuan. Okay. Make sure pag dinala ang body form or ang mannequin, malinis, maayos, sariwa. Hindi mo kang ni-rape ng 10 groom. Invest on your things. Put premium. Hanapin niyo yung pabilog na cut, siya yung nasa harap. For those who want to learn, and for those who know and want to learn some more, Yung turo ko sa inyo ay daan. Yung pagka-V na yan. Tapos na kami, pero mali yung ginawa namin. Oh no! Cover niyo po yan. Oo, paikot-ikot siya, Ma'am. Ito nga. Try mo, Ma'am, ulit, ha? Try. I will try it. Lahat po ng necktie meron Oh, po yan. ayan. Pasukan sa loob. Oh. Ay, medyo wrong. Tama ba itong sa likod na to? Okay, so ito yung second try ko. So, paano daw i-test kung tama? Ay hahatakin lang ito. So, can you hold this, ma'am? Yan. Kapag ihatakin daw to, mali pala. Sa mukha. Yan. Kapag hatakin daw tong sa likod na maliit, may matitirang matitira tong triangle shape. Tapos kung can you hold that, ma'am? Ayan! I'm so happy! Yay! Nagawa ko siya! Yay! Thank you, Ma'am Sheila! did you learn something today? Are Yes! you proud to be a wedding coordinator? Yes! This preps a crucial time. Yes! But can you make it happen? Yes! Ang hina ng yes. Can you make it happen? Yes! It's
possible because you are here for a higher calling and you have to serve your purpose. Okay? Thank you very much. Malakpakan yung isa't isa. Yay! Say hi to my vlog. This is Mama Yen. Hello! Nectar! Thank you, Mama. God bless Yes. you. Marami pa kaming natutunan. Salamat. I'm so happy to hear that. So, dito sa workshop na to, nakita ko ng aking anak, si Princess. Kasi siya po yung mami Yeah, ako si Queenie. Actually, Princess. Pasok na kami sa ceremony set up. Totoo ba yung sinasabi ni Vince? Ano? Siya ko, sir, kailangan seryoso. Ala, huwag mo gagawin yan. Sabi niya ko, masayahin sila. Baka siya yun. Sabi ko, totoo. Nakita ko sila kagabi, ang saya-saya. Diba? Yeah. Totoo ako sa wedding. Yan, si Tofi, yung MC namin. Namiss ko na yung Bacolod. Lagi niya sinasabi sa akin, Bakla, turuan mo nga ibang coordinator. Sabi ko, bakit ang paglalagay ng course ng botanier? Kailangan maayos, ganyan. Tapos, so sabi ko, sige, tuturo natin. So, dapat nandiyan siya. Okay? Double check ang botanier ng groom, utang na loob. Minsan pag Ecuadorian panalo, kala mo may tumor. Okay, paano siya nilalagay? Paggamit ng ulo mo, teka, tulo lang. Okay, so, depende kung anong trip mo, pwedeng pa ganyan, pwedeng pa gano. Pero yung ibang gusto ganyan. Pero minsan, kapag napag-tripan ng magulang yung bata, may pa-donut yung buta. Ang paglalagay niya ako dito, left and right, tapos dito sa baba. Okay? Say hi to my vlog na lang. Say Hi! Ayan, mapunta na ako sa video mo, sa channel mo. Si Tofi from Events by Tofi. Siya yung aming MC ng wedding namin. Yes! Yay! Greet mo naman kami. Yes! Hello Vince at hello Queenie. Hello sa inyong lahat. Happy anniversary. Ay, happy anniversary! Naalala ko yun. Diyos ko, ang sayo-sayo ng buhay ko sa 7 years Bacolod. ago, siya yung Correct. MC namin. Oo. Today. Ang pinakamakulit na wedding din sa Bacolod. Yeah. Thank you, Thank you. Salamat. Yan, naka-ilaw na ang mga kandila. So, lahat ng pictures na papakita ko sa inyo are my events and also they've set up. Ayan. Say hi to my vlog! Si Ma'am Red! Thank you for coming. My team is Red Sarmiento Event Planners. Yes, You can magaling check ni on Ma'am. Facebook, on Instagram. Magaling madalian nga. Sorry kasi kulang yung Thank you, time. Mama. Thank you. Next! Nasa-starstruck ako sa mga wedding suppliers. Hi! Ano po yung team ninyo? Classy Events from Isabela. Mary Grace Cortez. Annabelle Abare. Margie Iwa. Si Dan. Ayan. Ako, matos ko. Hi! Okay. So everybody, let's do the Nag-enjoy kami kasama kayo. Don't worry, yung Christmas party walang dress code. Come as you are. Ayan. GQB team, si Sir Jong! Anong natutunan mo today? Sobrang dami. Diba? Give you a lot of things, knowledge, and especially yung motivational talk. Grabe. Yes. Yay! Thank you, Sir Jong! Equip! Yay! At dun, nagtatapos ang Equip 2019. Talaga naman, nag-enjoy ako. Ang ginabi na tayo guys, no? Tingnan nyo naman. Dumating ako dito mga 7:30 and I think medyo pa 6 or yeah, medyo 6:30 na siguro ngayon. Wala akong relo. So yes, I really enjoyed this day with all the wedding coordinators. Talagang marami akong natutunan. I'm just very happy na I joined this event and it's all worth it. And the proceeds of this workshop will go to a beneficiary na kalimutan ko, best para sa mga dogs. So yun, actually matagal ko na tong hinihintay yung ganitong workshop kasi most of the workshops fall on a Sabbath. But yes, luckily this workshop fell on Monday, and even though na 7th wedding anniversary namin ng husband ko, but still
he allowed me to join this workshop kasi very important nga siya. If I decided to take wedding events seriously, no. Thank you very much sa mga nag-organize nitong event na to. I'm sure maraming wedding coordinators na na-bless. And for sure marami kaming pwedeng baguhin sa aming mga practices or sa aming mga strategies sa pag-coordinate ng wedding. This vlog is just a glimpse of yung mga nitty-gritty stuff na ginagawa ng mga coordinators at hindi siya basta-basta, guys. So, if kakasal kayo or may event kayo, it's really better. It's a good decision to get a wedding coordinator para stress-free ang event ninyo. So, thank you guys for watching. I hope you guys enjoyed this video. And sana sa mga aspiring wedding coordinators dyan, just go lang. Kaya natin to, mga besh. Sa mga newbies like me, by God's grace, makakayanin natin. And yeah, thank you very much guys for watching. Don't forget to subscribe to this channel and don't forget to click the notification bell para updated ka sa aking mga uploads every time I upload. Okay, thank you very much guys. Bye!